Hi guys, welcome to my vlog. Nagawa tayo chocolate cake. Yay! Para si birthday na kaibigan ko, Lianna! Kasangka. Nabili ko si Mark. Tayo po yung guys. Chocolate cake mix. Eggs. Oil. Water. Sa atin to guys. Next, ilagay natin yung egg. Next, oil. Tsaka tubig. I-mix na natin. Ganun guys. Magaling ba ako guys? Mix lang natin guys. Masarap. Oo, masarap yan. Sasarapan mo ah. Sama si Tuan Lianna. Haluin natin na mabuti. Sarap naman yan. Ano? Masarap? Preheat yung oven. Lalagay na natin si baking pan. Kaya natin si oven guys. Gawa tayo chocolate ganache. Mga sangkap. Cocoa. Onde. Iba. Corn size. Lagay na natin yung chocolate powder. Ating condensed milk. Next, ilagay mo iba. Next, contours. Ito mabuti. Haluin hanggang wala ang bobo.
Para simple na yan na to ah. Ha? Simple na yan na to ah. Ano no? After 50 minutes, ito na yung okay ba guys? One, two, three. Design na. Slice natin yung sobra. Slice natin. Para magpasok ng chocolate ganache. Masarap yan. Wow. Ayan, lalagyan ko na ng chocolate ganache. Yummy. Sarap nito guys. Masutunin to ah. Lagyan na tayo ng sprinkles. Situan ko na yan ah. Sabi ko, happy birthday, Yana. A few hours later. Happy birthday, Yana! Thank you. Gawa ko yan, ha? Sabi mo kay Gar. Hey, Gar! Oh my God! Wow!